Magandang umaga sa ating lahat. Narito po tayo sa press conference ng Philippine Statistics Authority para sa May 2025 Inflation Report. We are pleased to welcome our press and media partners here with us on-site and online today. Ako po si Janine Almeda, ang inyong host for today's press briefing. Bago po natin simulan ang inflation report, gusto po namin ipahayag na ito ay naka-live stream sa ating PSA YouTube and Facebook pages. Updates are also tweeted on the PSA X with the hashtag PHCPI. Ikinagagalak ko pong ipakilala si PSA Undersecretary Dennis Mapa, National Statistician and Civil Registrar General, na siyang mag-uulat tungkol sa mga paggalaw ng presyo ng ating mga bilihin sa Pilipinas itong nakalipas na Mayo. Ating pakinggan ang report ni Yusek Dennis Mapa. Magandang umaga sa inyong lahat. Ang Philippine Statistics Authority ay mag-uulat ng antas ng inflation sa bansa para sa buwan ng Mayo 2025. Ang headline inflation, ang pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa ay bumagal sa antas na 1.3% nitong Mayo 2025. Noong Abril 2025, ang inflation ay naitala sa antas na 1.4% at 3.9% naman noong Mayo 2024. Ang average inflation mula Enero hanggang Mayo 2025 ay nasa antas na 1.9%. Ang pangunahing dahilan ng mas mababang antas ng inflation nitong Mayo 2025 kaysa noong Abril ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng housing, water, electricity, gas, and other fuels sa antas na 2.3%. Ito ay may 68.4% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation sa bansa. Ang mga pangunahing nag-ambag sa pagbaba ng inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod: kuryente na may 2.8% inflation at bayad sa supply ng tubig na may 5.7% inflation. Ang pangalawang dahilan ng mas mababang antas ng inflation nitong Mayo kaysa noong Abril 2025 ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng restaurants and accommodation services sa antas na 2.0% inflation. Ito ay may 15.4% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation sa bansa. Ang pangunahing nag-ambag sa pagbaba ng inflation ng restaurants and accommodation services ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng restaurants, cafe, and the like na may 2.1% inflation. Ang pangatlong dahilan ng mas mababang antas ng inflation nitong Mayo kaysa noong Abril ay ang mas mabilis na pagbaba ng presyo ng transport na may negative 2.4% inflation. Ito ay may 14.5% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation sa bansa. Ang pangunahing nag-ambag sa pagbaba ng presyo ng transport ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng pamasahe sa barko na may 42.4% inflation. Nakaambag din ang pagbaba ng presyo ng transport ang mas mabilis na pagbaba ng presyo ng gasolina na may negative 13.2% inflation at diesel na may negative 9.3% inflation. Pagdating naman sa kontribusyon sa overall inflation nitong Mayo 2025, ang pangunahing nag-ambag na commodity group ay ang housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 2.3% inflation at 37.1% share. Ang tatlong pangunahing nag-ambag sa inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mga sumusunod: renta sa bahay na may 1.8% inflation, kuryente na may 2.8% inflation, at bayad sa supply ng tubig na may 5.7% inflation. Ang food and non-alcoholic beverages ang pangalawa sa may pinakamalaking share sa pangkalatang inflation nitong Mayo 2025. Ang commodity group na ito ay nagtala ng 0.9% inflation at 25.7% share sa pangkalatang inflation sa bansa. Ang mga pangunahing nag-ambag sa inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mga sumusunod: meat and other parts of slaughtered land animals na may 7.9% inflation, particular dito ang karne ng baboy; fish and other seafood na may 5.7% inflation tulad ng galunggong; at milk
other dairy products, and eggs na may 4.9% inflation, particular dito ang itlog. Ang pangatlong commodity group na may pinakamalaking kontribusyon sa pangkalatang inflation nitong Mayo 2025 ay ang restaurants and accommodation services na may 2.0% inflation at 15.5% share. Ang pangunahing nag-ambag sa inflation ng restaurants and accommodation services ay ang restaurants, cafe, and the like na may 2.1% inflation. Ang limang pangunahing commodities na nag-ambag sa overall inflation nitong Mayo 2025 ay ang mga sumusunod. Karne ng baboy na may 11.9% inflation at 0.3 percentage point share. Renta sa bahay na may 1.8% inflation at 0.2 percentage point share. Restaurants, cafe, and the like na may 2.1% inflation at 0.2 percentage point share. Other pelagic fish gaya ng galunggong na may 6.6% inflation at 0.2 percentage point share at karne ng manok na may 7.9% inflation at 0.2 percentage point share. Sa 13 commodity groups, 3 ang nagtala ng mas mabagal na pagtaas ng inflation itong Mayo 2025 kumpara noong Abril. Ito ang mga sumusunod. Housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 2.3% inflation. Furnishings, household equipment, and routine household maintenance na may 2.0% inflation. At restaurants and accommodation services na may 2.0% inflation. Nagtala naman ng mas mabilis sa pagbaba ng presyo nitong Mayo 2025 ang transport na may negative 2.4% inflation. Samantala, mas mataas ang naitalang inflation rate nitong Mayo 2025 kumpara noong Abril sa mga sumusunod na commodity groups. Alcoholic beverages and tobacco na may 3.8% inflation, information and communication na may 0.4% inflation, recreation, sport and culture na may 2.2% inflation, at education services na may 4.3% inflation. Nanatili naman sa kanilang antas ng inflation noong Abril 2025 ang mga sumusunod na commodity groups. Food and non-alcoholic beverages na may 0.9% inflation. Clothing and footwear na may 1.6% inflation. Health na may 2.4% inflation. Financial services na may 0% inflation. At personal care and miscellaneous goods and services na may 2.5% inflation. Sa 11 pangkat ng pagkain, 2 ang nagpakita ng mas mabagal na pagtaas ng presyo nitong Mayo 2025. Ito ang mga sumusunod. Flour, bread, and other bakery products, pasta products, and other cereals na may 1.2% inflation, at ready-made food and other food products not elsewhere classified na may 3.0% inflation gaya ng luya. Mas mabilis naman ang pagbaba ng presyo ang naitala nitong Mayo 2025 sa mga sumusunod na pangkat ng pagkain. Bigas na may negative 12.8% inflation at mais na may negative 10.6% inflation. Samantala, nagtala ng mas mabilis sa pagtaas ng presyo nitong Mayo 2025 ang mga sumusunod na grupo ng pagkain. Meat and other parts of slaughtered land animals na may 7.9% inflation, particular dito ang karne ng baboy. Fish and other seafood na may 5.7% inflation tulad ng bangus. Milk, other dairy products, and eggs na may 4.9% inflation, particular dito ang itlog. Oils and fats na may 5.8% inflation tulad ng mantika. Fruits and nuts na may 8.3% inflation gaya ng saging, at vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na may 3.4% inflation, particular dito ang talong. Nagtala naman ng mas mabagal na pagbaba ng presyo nitong Mayo 2025 ang sugar, confectionery, and desserts na may negative 0.6% inflation tulad ng asukal na pula. Ang core inflation kung saan hindi sinasama ang piling food and energy commodities na magalaw ang presyo ay nanatili sa antas ng inflation nitong Abril 2025 na nasa 2.2%,
Noong Mayo 2024, ang core inflation ay nasa antas na 3.1%. Pagdating naman sa National Capital Region, ang headline inflation ay bumagal sa antas na 1.7% nitong Mayo 2025. Noong Abril 2025, ito ay naitala sa antas na 2.4% at 3.1% naman noong Mayo 2024. Ang pangunahing dahilan ng mas mababang antas ng inflation nitong Mayo 2025 kaysa noong Abril sa National Capital Region ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng housing, water, electricity, gas, and other fuels na may inflation na 3.1%. Ito ay may 74.4% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation sa National Capital Region. Ang pangunahing nag-ambag sa pagbaba ng inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels sa National Capital Region ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng kuryente na may 7.2% inflation. Ang pangalawang dahilan ng mas mababang antas ng inflation nitong Mayo 2025 kaysa noong Abril sa National Capital Region ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng restaurants and accommodation services sa antas na 1.2% inflation. Ito ay may 12.2% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation sa National Capital Region. Ang pangunahing nag-ambag sa pagbaba ng inflation ng restaurants and accommodation services ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng restaurants, cafe, and the like na may 1.2% inflation. Ang pangatlong dahilan ng mas mababang antas ng inflation nitong Mayo 2025 kumpara noong Abril sa National Capital Region ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages sa antas na 2.2%. Ito ay may 12% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation sa National Capital Region. Ang pangunahing nag-ambag sa pagbaba ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mas mabilis na pagbaba ng presyo ng cereals and cereal product na may negative 5.5% inflation, particular dito ang presyo ng bigas. Nakaambag din sa pagbaba ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Fish and other seafood na may 5.0% inflation tulad ng galunggong at ready-made food and other food products not elsewhere classified na may 2.2% inflation gaya ng luya. Sa mga lugar naman sa labas ng National Capital Region, ang inflation nitong Mayo 2025 ay nananatili sa antas ng inflation noong Abril na nasa 1.2%. Noong Mayo 2024, ang inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay naitala sa antas na 4.1%. Pagdating sa contribution sa overall inflation nitong Mayo 2025, sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang pangunahing commodity group na nag-ambag ay ang housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 2.1% inflation at 33.1% share. Ang tatlong pangunahing nag-ambag sa inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mga sumusunod. Renta sa bahay na may 2.0% inflation. Kuryente na may 1.4% inflation at LPG na may 2.9% inflation. Ang food and non-alcoholic beverages ang pangalawa sa may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Mayo 2025 sa mga lugar sa labas ng National Capital Region. Ang commodity group na ito ay nagtala ng 0.6% inflation at 21.2% share sa pangkalatang inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region. Ang mga pangunahing nagambag sa inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mga sumusunod. Meat and other parts of slaughtered land animals na may 8.0% inflation, particular dito ang karne ng baboy. Fish and other seafood na may 5.9% inflation tulad ng galunggong at fruits and nuts na may 9.0% inflation, particular dito ang saging. Ang pangatlong commodity group na may pinakamalaking contribution sa pangkalatang inflation nitong Mayo 2025 sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay ang restaurants and accommodation services na may 2.4% inflation at 18.2% share. Ang pangunahing nagambag sa inflation ng restaurants and accommodation services ay ang restaurants, cafe, and the like na may 2.4% inflation.
Sa mga riyon sa labas ng National Capital Region, ang pinakamataas na inflation nitong Mayo 2025 ay naitala sa Cordillera Administrative Region na may 2.5% inflation. Samantala, nagtala ng negative inflation nitong Mayo 2025 ang Region 12 o Soc-Sargen na may negative 1.1% inflation at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na may negative 1.6% inflation. Kung ihambing sa inflation noong Abril 2025, siyam na riyon sa labas ng National Capital Region ang nagtala ng pagbaba ng inflation rates nitong Mayo 2025. Ito ang mga riyon na may kulay berde. Samantala, ang Region 10 o Northern Mindanao ay nagtala ng 0% inflation at yung Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ay nagtala ng mas mabilis na pagbaba ng presyo nitong Mayo 2025. Samantala, 7 riyon naman ang nagtala ng pagtaas ng inflation rates nitong Mayo 2025 kumpara nung Abril. Ito ay ang mga riyon na kulay asul. Kasama rito ang Region 12 o Soc-Sargen na nagtala ng mas mabagal na pagbaba ng presyo nitong Mayo 2025. Nanatili naman sa kanyang antas ng inflation noong Abril ang Region 13 o Caraga Region na may inflation rate na 0.6%. Ang inflation rate sa bottom 30% income households nitong Mayo 2025 ay naitala sa antas na 0%. Noong Abril 2025, ito ay naitala sa antas na 0.1% at 5.3% naman noong Mayo 2024. Ang average inflation para sa bottom 30% income households mula Enero hanggang Mayo 2025 ay nasa antas na 1.0%. Ang mga pangunahing dahilan ng mas mabagal na pagtaas ng inflation para sa bottom 30% income households nitong Mayo 2025 ay ang mas mabilis na pagbaba ng presyo ng mga sumusunod. Food and non-alcoholic beverages na may negative 1.6% inflation at 83.6% share at transport na may negative 1.9% inflation at 11.6% share. Ang monthly data ng inflation para sa all-income households at bottom 30% income households ay inyong makikita sa website ng Philippine Statistics Authority. Maaari itong ma-access sa mga links na naka-flash sa screen o sa pamamagitan ng pag-scan ng QR codes na nasa screen. Dito nagtatapos ang aking paglalahad ng antas ng inflation o pagtaas ng presyo ng mga serbisyo at bilihin sa bansa para sa buwan ng Mayo 2025. Ang Philippine Statistics Authority ay lubos na nagagalak sa inyong paglahok sa press conference tungkol sa inflation sa bansa. Salamat at magandang umaga sa ating lahat. Maraming salamat, Undersecretary Mapa, para sa ulat ng May 2025 inflation. Ngayon, bago po natin simulan ang question and answer, nais po nating ipahayag ng ating press kits para sa ating online participants ay amin pong ipapadala via email. Ipapamigay naman po dito ang press kits para sa ating mga on-site participants. Para sa mga nais pong magtanong, please raise your hand to be recognized. And for those online, pakigamit po ang raise hand feature or send your questions via our chat box. Kapag kayo po ay natawag upang magtanong, please state your name and organization. Ngayon, handa na po tayo. Yes, Miss Denise of PTV. Good morning po. Good morning. Sir, ano po yung pinakaiba nito sa inflation po last year-on-year po natin? Yung year-on-year natin, kanina, ito yung ating na report na for the month of May, of course, 1.3. Yung May 2024 ay 3.9. Dito naman sa bottom 30%. Ang ating May 2025 ay 0%, no? On the other hand, nung May 2024 ay nasa 5.3%. So para sa bottom 30% income households, mataas ang pinanggalingan nito noong May last year. Thank you.
Okay, thank you. Next, we have Ms. Ditas. You said good morning. Morning. Are there indications that prices will continue to slow? Well, may mga mix yung ating result, particularly sa food, ano. Of course, yung ating bigas, talagang nakita natin, pababa na talaga. At mataas yung ating weight kasi doon sa bigas. On the other hand, yung kanina nga, yung ating mga ibang groups doon sa food commodities, food basket natin ay nagtaasan din, particularly itong karne ng baboy, manok at chicken, ano, yung meat. Yung meat basket natin ay tumaas 7.9%. Ngayong Mayo 2025, this was 7.7% in April. Pataas talaga ito because of the prices ng pork in particular. Last year, 1.6% lang ito. Also, pumasok din yung fish and other seafood. 5.7% yung ating May 2025. Last month, this is just 4.3. Last year, May, this is actually 0%, no? At yung isa pa, yung milk and other dairy products and eggs, particularly eggs. Ito ay nasa 4.9%, 4.4%, 4.0% ito noong Abril 2025 and 1.4% lang noong May 2024. So, these are the commodity items. Isama na natin siguro yung vegetables para makompleto. Yung vegetables natin, itong month ng May ay nasa 3.4%. Last month, April, ito ay nasa 2.3%. Last year, 2.7%. So, we have increasing inflation for meat, for fish, eggs in particular, and vegetables. Although bumagsak naman yung ating mga cereals, particularly yung bigas, no. So in a way, we can see that depending on the movement nitong mga iba pang items in the food basket, pwedeng tumaas or bumaba sa month of June. And then we will also track yung ating fuel kasi substantial din yung input ng fuel. So right now we cannot really see that there is a downward, continuous downward movement because there are other items that are actually increasing while most of the items are decreasing. Thank you. Thank you, sir. We have Ms. Denise. Sir, I have a follow-up question po. Would it be possible because of the incoming rainy season, that's why po naapektuhan po yung konsumo ng kuryente, fuel, kaya po bumababa rin po yung bayarin natin? Yung ano naman, yung sa fuel, usually this is dictated by external prices, no? Kasi syempre yung gasolina, saka diesel, binibili natin yan. Plus yung movement, of course, ng ating currency. Wala tayong masyadong nakikita na parang seasonality dito kasi ang impact niya ay talagang depending on the prices of fuel in the international market. Thank you. Thank you, sir. Yes, Sir Mika Flores. Morning. And good morning. So yesterday, the House of Representatives approved on third reading the 200 pesos rate hike. Senate has a 100 pesos na proposal. And we're looking at the time series data. Last time there was a legislative wage hike in 1989. Parang sumipa yung inflation from around 8-9% to 12-13% during that time. So I was wondering if we could expect inflation to pick up should these wage hike proposals are enacted into law. That is really a possibility. In fact, nakikita natin ang una niyang effect dito sa services component of our inflation basket, no. Nakikita natin na pag may mga increases sa regional wage board, for example, tumataas itong ating group, yung personal care, although maliit lang naman yung kanyang weight. So may mga pagtaas, may mga expectations na ganon, but we will monitor the data and yung lag effects, of course, that is also important. Thank you. Thank you, sir. Okay, question.
Yes, Ms. Kai. Good morning po. Morning. Just to ask about the rice prices, yung 12% na decline, ilang buwan na po ito, and is this expected to continue? Also on the currency, you mentioned the currency. Yung appreciation of peso, how is it helping inflation? Yeah. Let's look at muna time series for rice. Yung inflation. Rice inflation. Okay. Yung rice inflation natin, as mentioned kanina, nasa negative 12.8%. Ito ay negative na since January of 2025. Nagsimula ito sa negative 2.3 noong January, tapos negative 4.9 noong February, negative 7.7 noong March, at negative 10.9% noong April. At ngayong itong buwan ng Mayo ay negative 12.8%. Ang average inflation niya actually from January to May ay nasa negative 7.7%. So buong yung 5 months of 2025, puro negative na yung ating rice inflation. May mga expectations na tuloy pa rin itong negative in the coming months kasi nakikita natin na yung prices of rice ay talagang bumababa na, no, yung kanyang price per kilo. Sa second question mo on the effect of the currency, in the past nakikita natin yon at titingnan natin yung kanyang impact, particularly doon sa mga prices of goods that are purchased in the international market, yung ating fuels in particular. Thank you. Yeah. Sir, yung sa ano po, yung sa bottom 30, kasi zero. So, anong indication nun in terms of yung demand nila for commodities? May ano naman, tingnan natin yung bottom 30%. Yung 0% as a whole group, no, yung basket of commodity. Pero may mga increases naman, may mga decreases din. Nag-average lang siya at 0%. Particularly, ang mataas na nag-contribute dito on the negative side, of course, the food items, particularly yung cereals. So, negative tayo ngayon for the bottom 30%. Malalaki ang negative sa rice. Rice for bottom 30% ay nasa negative 14.7% yung inflation rate. So talagang malaki na yung pagbaba. Second ay yung corn, negative 12.0% for the bottom 30%. Pero mayroon pa rin silang mga kinoconsume na positive din, ano? In fact, double digit tulad ng karne ng baboy, no? 11.7%. Yung karne ng manok nasa 8.1%. Yung vegetables natin, particularly tomato, ay nasa 15%. And onions nasa 19.7%. So may mga items na kinoconsume na negative siya, particularly rice, at malaki kasi yung weight ng bigas doon sa food basket ng ating bottom 30%. Kaya nag-average siya ng 0%. Yung kanyang average mula January to May 2025, ito ay as reported kanina 1.0% overall inflation for the first 5 months of 2025. Thank you. Thank you, sir. Okay, we have a raised hand online. Let me call Sir Alan Gatos of DZBB. Are you online, sir? Sir Alan? Basahin na lang. Ayo, yan. Hello? Okay, Alan, good morning. Hello? Good morning, NS. Regarding po dun sa, sa 1.3% inflation rate na naitala natin last May, historically, ito na po ba yung pinakamababa or kailan? Ito yung gaano katagal na ganito inabot natin 1.3%? Thank you very much, Alan, for that question. This is the lowest since
November of 2019 kung saan yung ating inflation rate ay nasa 1.2%. So in a way, this is the lowest in the last 66 months since November of 2019. Ganon din sa bottom 30%, yung ating 0% inflation ay lowest din, zero tayo ngayon, nung month of May, 0%. Ang last niya na may mas mababa pa ay noong November 2019 din, kung saan yung ating inflation rate for bottom 30% income household ay nasa negative 0.3%. Kaya lowest din siya in the last 66 months. Thank you. Okay. Last na lang po, in spite na hindi ganun yun dun sa cereals, yung bigas, kasi may mga tumaas din yung fish, yung gas sa pagbaba ng presyo. Yung kayang P20 pesos program, nakakatulong ba yon? May nakikita niyo na ba kayong epekto para sa inflation? Although vulnerable sectors lang yung nakikinabang dito for the meantime, NS. Thank you very much, Alan. Yes, definitely yung ating 20 peso rice sa mga outlets, ibang mga outlets natin ay pumapasok na isa sa mga rason din yung pagbaba ng overall price ng rice. Ito ay sasabihin ko lang para makita natin yung mga numbers, yung ating tinatrack ng presyo ng bigas, yung regular milled 1 kilogram, yung average price niya nitong Mayo 2025 ay nasa 43.19 pesos per kilo. Kung ikukumpara natin noong Mayo 2024, ito ay galing sa 51 pesos and 11 centavos, kaya mayroon na tayong year-on-year drop na 15.4%. So, negative 15.4%. Talagang bumaba na. Substantial na rin ito, mga about 8 pesos per kilo year-on-year. Na kung ikukumpara natin noong Abril, ang presyo niya ay average price natin ay 44 pesos and 45 centavos. So, bumaba na rin ng about 1 peso on the average. Yung average month-on-month decrease niya ay nasa 2.2%. So, may pagbaba na rin month-on-month sa ating well-milled rice, 1 kilo. Yung average price natin itong Mayo ay nasa 45 pesos and 49 pesos rather and 45 centavos compared ng Mayo 2024 na nasa 56 pesos and 6 centavos. So may pagbaba na year-on-year, negative 11.8%. Nung Abril, ito ay nasa 50 pesos and 54 centavos. So bumaba na rin siya from April to May 2025, may pagbaba na negative 2.2%. And lastly, yung special rice, ang average price natin sa May 2025 ay nasa 59 pesos and 80 centavos compared noong May 2024 na ito ay nasa 64 pesos and 41 centavos. Year-on-year, may pagbaba siya, negative 7.2%. Noong Abril 2025, ang presyo niya ay nasa 60 pesos and 69 centavos. So mga 1 peso ang drop average price per kilo ng special rice. Month-on-month, between April and May, bumaba rin ito ng negative 1.5%. So, pababa na lahat ng presyo ng bigas itong mga 5 buwan na po. Thank you. Thank you, sir. Thank you, Sir Alan, for your questions. Okay, we have a following question here on site. Miss Luisa. Good morning, Lisa. Just still on rice, Yeah. is the expectation that rice inflation will continue to remain in the negative for the rest of the year, or will base effects play into this? Thank you. Thank you very much. Yung ating expectation natin is that pababa na siya. Talaga, double digit pa kasi yung ating inflation rate noong June, July, August. So ito, definitely mayroon tayong base effect. At the same time, mayroon naman talagang trend doon sa level na bumababa siya even on a month-on-month basis. Substantial na nga yung ating negative inflation dito sa bigas overall. Sabi ko kanina, between January to May, ang average inflation rate natin sa rice ay nasa minus 7.7%.
pero mas mataas doon sa regular milled, no? Kasi iba-iba yung ating tinatrack. So the expectation is that it will continue to be negative for at least siguro hanggang August, and we will see. But definitely the average for the whole year will be negative. Thank you. Thank you, sir. Okay, next question, please. Okay. We have questions online. Yeah. We'll proceed with Ms. Eileen Mencius of Abante. Wait. In the entire food inflation, how much is the share of rice, pork, chicken, and vegetables? How big is the share of meats in the food inflation compared to rice, and how big is the share of vegetables? Okay. Thank you very much, Eileen. Yung ating food basket, total weight niya sa all-income households, ito ay nasa 34.8%. Ano? Ang pinakamalaki weight dito talaga, alam naman natin, yung bigas. Yung bigas, overall, ang weight niya ay nasa mga 8.9%. Now, ang next na item, yung group of items na mataas yung weight din ay yung meat natin. So ito na yung karne ng baka, karne ng baboy, karne ng manok. Ang kanyang weight ay 8.4%. Tapos yung fish and seafood, ang weight niya ay nasa 5.7%. At yung vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa, ang weight niya ay nasa 2.8%. So ang bigas, of course, mataas yung weight niya, close to 9% doon sa all-income households. But itong items ng meat, fish, vegetables as a total, mas mataas din, ano? And in fact, yung total nila mas mataas kaysa doon sa weight ng bigas. Thank you. Okay, thank you, sir. We have another question from Ms. Eileen. Inflation in some places like Barm and Soxargen has been negative for a few months now. What are the factors that influence prices in those regions? Can it be considered in deflation, and is that healthy for an economy? Yung BAR muna, no? As I've said, yung overall inflation negative. For BAR, for example, nitong May 2025, ito ay nasa 1.6%. April, ito ay nasa, negative 1.6%. Noong April, ito ay negative 1.4%. May 2024, ang inflation natin sa BARM region ay nasa 5.8%. Hindi naman lahat negative. Ang maraming negative na items ay yung sa food, in particular bigas. So lahat ito, all regions, bigas talaga yung nagdala, no, sa pagbaba ng ating inflation rate. May mga items din na matataas. Like for example, dito sa BARM, you have fish, you have milk and eggs, at yung fruits and nuts. So mix siya. May negative, which is basically cereals, rice, corn, and may positive din, as I mentioned, the other items. For Soxargen, 12. Okay, for Soxargen, the story is basically the same. Negative inflation then for rice, and then positive inflation for meat, for fish, dairy, eggs, and vegetables. Thank you. Okay, thank you, sir. Okay, we have a next question online. This is from Manila Bulletin. Inflation for housing, water, electricity, gas, and other fuels slowed from 2.9% in April to 2.3% in May. What are the drivers of this trend? And are there any upcoming risks or seasonal factors that might reverse this slowdown in the coming months? Okay, yung ating group ng services, no, housing, water, electricity, gas, and other fuels, substantial kasi yung weight nito, 21%, at as reported kanina, 2.3% ang ating inflation rate noong May versus April na 2.9%. Medyo magalaw itong basket na to kasi marami siyang mga items na magalaw din yung presyo, ano? Una dyan, yung electricity. So sa ngayong report natin for the month of May, ang isa talaga sa nag-contribute sa pagbaba ng inflation rate for housing, water, electricity, gas, and other fuels in May versus April ay yung presyo ng kuryente. Kasi yung electricity inflation natin, ito ay nasa 2.8% for the month of May versus 5.4% for the month of April, no? So isama na rin natin yung
water supply, yung bayad sa supply ng tubig na nasa 5.7% noong month of May versus 6.3% in April. LPG, negative siya. 2.9% for May versus April 3.0. So ito yung mga factors na nag-contribute doon sa slow down ng ating inflation for the group housing, water, electricity, gas, and other fuels. Now, of course, may mga pagbabago tayo, may mga announcement kadalasan. We have announcement on increases. So, may mga announcements tayo for increases. So, ito yung tinatrack natin. So, yung question mo na, are there factors that can reverse the inflation rate? Yes, there are factors because as we have seen in the previous months, there are adjustments in the prices of the commodities under housing, water, electricity, gas, and other fuels. Thank you. Thank you, sir. Okay, we have one last question online. This is from Ms. Sheena Torno of SMNI News. Inaasahan pa po bang bibilis ng paang inflation ng vegetables come June, lalo na at inanunsyo po ng pag-asa na panahon na po ng tag-ulan? Normally, pag walang bagyo, walang baha, hindi naman masyadong tumataas yung presyo ng ating items under vegetables. Ang nakikita lang talaga natin yung mga baha talagang doon. No? So, of course, depende if there are typhoons coming in at kung mga malalakas. In the time series that we have, for example, may mga negative naman na inflation rate during months of June, and there are actually lower inflation rates, no? So kadalasan talaga right after a storm or mga baha, doon natin nakikita yung temporary na pagtaas ng presyo ng mga bilihin under the vegetable group. Thank you. Thank you, sir. Okay, any other questions from our media partners? How about online? Okay. If there are none, we would like to end our Q&A segment. And we would like to invite our press and media partners to join us tomorrow for our labor force survey press conference at 9:00 a.m. Once again, thank you very much for joining us in the May 2025 Inflation Press Conference. Sana'y patuloy niyo po kaming suportahan. You may visit our webpage at www.psa.gov.ph for more updates. Once again, I am Janine Almeda ng Philippine Statistics Authority. Maraming salamat at magandang umaga po sa ating lahat.